Ningnangan muna tayo. Lunch time. Masarap na naman ang tanghalian. So nakamotor ako dahil pupunta ako ng Bulacan. Abel, oh. Presko dito mga Abel. Ningnangan Panside, Mexico. Mexico branch. So yun mga Beli, nandito tayo sa Mexico, Pampanga. So Ningnangan. So magla-lunch lang kami rito. May event kami rito sa Mexico, Pampanga. Kaya lang mamaya pang 12 bang pwede kami pumasok sa private resort, The Heart of Mexico, Pampanga. So doon tayo magluluto ngayon. 2, 4, 6, 7. Pito tayo ngayon. Yun, no? Taga Mexico. Sa mga Beli, wala si Adam dahil nag-day off po. Kami muna, yung mga eto, di kasama to eh. Bakit pa sumama yan po, sinabihan mo ata Jeboy ah. sinabihan mo kami. Ano? Nagtatampo. Baka daw hindi sumama. Ayaw ba yun? Version ni Lupi. Yung si Hapong Kulans kasama po, sinama ko ngayon. So, yun. Magsama ito, magsama. Bakit na naman yun ah. Okay, dali ah, kain tayo. So mga Beli, time check. Time check, 11 na po. So 12, doon pala kami pwede pumasok doon sa event namin. Kaya magla-lunch muna tayo. Ningnangan, Mexico, Pampanga. So hindi ito mga Beli, turo mo, luto mo. Yun oh. Ningnangan. So dito mga good for sharing yung mga Beli bulalo. Putok-batok. Yun ang ningnangan. Magkano yung bulalo niya? 449 po. 449. Good for 4 to 5 person. Yan, so mga Beli dito, good for sharing naman po lahat to. Yan, conforme kung anong magugustuhan yung orderin. O, paano? Sharing na lang, bossing. Para Sige. share. Si Anton ang pipili ngayon. Siya yung mag-order para sa atin. Anton, dali. Hindi ka mo. Crispy pata sigurado. Sige, halika Anton, halika. Choice mo to. Para bang... Ayan. Halika. Kahit dalawa ni Mari para hindi mailang. Halika. Umorder kayo kung ano yung gusto nyo para sa atin lahat. Salary deduction nyo na. Pili na. Walat. Kaya na. Huwag kayong maghiwalay. Tres, video mo kami. Pagsaway mo. Dali, pili na. Kunin mo na lahat yun. Ano? Gusto nyo dyan, pili nyo dyan. Dali na. Bulalo. May litid. Dito. Yes, si Lupi nag-order. Oh, isang bulalo. Oh. Mori, nakapili na siya na. Ikaw naman. Walang bubulong eh. Sige na. Pili siya ito pag di ako. Ayun. Yan ko. Ate, pegi kami pitong passport barbie. Bossing yan. Oh, sige, kuha. Walat. Sa daw nun, crispy pata. Kunalat. Sa daw dito. Pagkita mo yung pata, Tres. Yung malaman, mabili. Alin dito, Re? Yung malaman, pili ka. Pili ka doon, oy. Yan. Ay, sorry. Alin pa dyan yung malaman? Parang tayo, no? Yan. Ang dali na. Ang dali na yung... Ayun, no? Malaman. Ano pa? Nahihirapan pumili, mabili. Kaya mga Beli, walang pupulong, Kapitan. Pumupulong si Kapitan. Ay, hindi kayo, huwag kayo lalayo. Pero tayo magbalat. Dali na. Sa mga Beli, kumuha lang ako ng pork barbecue kasi yun talaga masarap po dito. Kaya, tapos yung crispy pata dito, per grams po. Rice ko na ba yun? Di na. Para na ako para. Puro papulo ka na.
Naalala ako. Pulutan lahat eh. Balansa ko, boy. Hindi tayo matatapos. Kira, kuha. Papaitan. Ito na. Dami Yan na. po. Order na akong barbecue. Morder ka? Opo, ito. Ako morder na. Ano pa? Oy. Hindi kasi sa atin. Sir, Kaya kasi lalawang ka rin yung morder talaga. si Sharon. Wala ako. Discount na yun. Ayun, si Sharon. Dali na. Minom na akong kain ko to. Anton, dito ka. Dito kasi lumalayo ka. Dali na. Alam niyo, madaling umorder ha. Sa mabili, sa totoo lang, napakahirap umorder. Kala nila madaling pumili para sa amin lahat. Oh. Si Kapitan, nakakuha mo na yung gusto niya, Gracie Pata. Eh, kayo, Anton, kini ko, panakalalaw. Oh, dali. Si Sharon po, mga kabili. Chicharon, madam. Ay ka na, ano? Ma'am, yung medium din naman. Yung malalaki. Magkano per grams dyan? 136 po for 100. 136 for 100 grams mga belly. So, pengi kaming 300 grams. Okay na yan? Opo. Wala tayong kanin? Hindi tayo kakain ng kanin. Kakain po tayo, mga kabili. Kaya pengi kami mo ng 10 kanin. Yung malalaki, madam. Okay mga belly, okay na daw to. Sabi ni Kasya na sa amin yan. Gulang yan. Dalawa Gulang lang yan, sa... manyaman lang. Dalawa lang sabaw. Pilipina ko lang. Magkano yung fried chicken niya? 339. Press. Okay mga belly, ayaw na nila umorder. So isang fried chicken. Balik na lang po tayo. Sabong fried ditik. Balat. Ma'am, tsaka po fried. Sa isang fried chicken mga belly. Kabaryo namin to, meron kaming discount. Shoutout mo yung mga taga... Kalimutan dyan. Sa mga belly fried chicken, gusto namin yung malutong. Thank you. Sa mga belly, magpapahid lang tayo. Thank you po. Bayaran mo rin mo rin. Press ko namin mamahid guys. Bossing natin ngayon si Mori. Sampung kanin. May mabitin lagyan na. Drinks po. Coke Royal Sprite. Anong drinks niyo po? What? Wala, perfect lang tayo. Ito, sa'yo. Malapad natin. Huwag sa kanya pa. So yung mga belly, okay na. Tapos yun na, tinitimbang kasi rito mga belly. Kunyari, crispy pata o ilang grams yun. Titimbangin. Chicharon, titimbangin. Tapos yung per stick lang nila ang hindi. Tapos sa mga seafoods dito, ayan, tinitimbang po yan. Tuna pa nga. Ayan, marami dito mga belly. Kuset. Napya mo lang naman. Tres, pagkita mga tres. Sa Mabeli, merong ano dito. May hito. Tuna pa nga. Tapos pampano Mabeli. Mga belly, nagbubulungan yung dalawa. Yung suklita wati sila doon sa dito. Ito, pwede kang kumakain. Basing, boss, pwede kumain. Sige. Sa Mabeli, po tayo sa Boso! Shout out! Mabili mga branch ayan.
Ayun, ayun na yung rice, mga belly. Dapat na yung pagkabangin na. Ayun pag meron eh. Alam mga beli, may rice na. Ibig sabihin, susunod na yung ating order. Hindi kami tamad. Sausawa. Mami, gagawa tayo ng sausawa dahil meron tayong bulalo. So gagawa tayo sili tsaka kalamansi. Sili. No? Sili kalamansi patis, no? Dasit lang natin to. Para pagdating ng pagkain, Ready na. lulok ka na ng lulok. Belly. Gagawa sila ng mga sausaw. Yun. Kalamansi na. Yan na. Kalamansi. Ganyan na yan, laban. Mahilig sa mga manghang to, mga belly. Sarap pampagana mga kabili. Ang pangondisyon ng pagkain. Kapag ka-invest kayo pa, sige ako sa inyo. Okay. Tapos, lagyan mo ng kalamansi juice. Sili powder. Dalawa mga kabeli. Black label. Black Parang level yan eh. parang emperador, no? Black level. Yan na, belly, gagawa na sausaw yung mga ano, oh. Mga mantirigma. Apa namanya berarti ya? Barado yata yung emperador to. Tahu. Ditaktak yun. May teknik yun yung password. Oh, tama na. Sobrang tayo siya katis. Apa kelas ah? Si bos ano yun sa kanya? Ano, hindi mahilig sa ano yun, kalamansi. Kalamansi ano Sili lang, patis. Sili. Hindi siya mahilig sa may kalamansing sausawan natin. Boss. Garin. Walang latagyan. Sige tayo, boss. Malayo ang mga ulam dyan. Ay mga beli, habang hinihintay natin yung ulam, kanin muna daw Anton, sabi ni kay Mori. Burger, mga kabeli. Ito lang po yung ulam. Buwan ng burger. Ilan sa'yo? Dalawa? Isa lang po muna. Okay, hati-hati sa mga. Ito, ito yung labasi. Salamat tinggal. Toyo abad eh. Ayan. Ayun na. Pasok. Pasok, muling-ling. Naku. Sarap siya. Sarap lagi. Ano mo na ba? Turo yan, turo. gra 300 grams to mga beli, ganyan karami. Ano yan, papaitan tres, pagkita mo. Papaitan. Panama na yan. Ang papaitan dito mga beli, baka yan. Papaitan baka, tapos so extra rice, saglit lang naman po yan. Okay, Ton, pray muna tayo habang hinihintay natin. Lord, thank you po sa biyaya sa araw-araw at lagi niyo po kami ingatan sa aming biyaya araw-araw. Amen. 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 And thank you sa food. Thank you po. Okay, habang hinihintay natin yung iba, so pwede na tayo, gutom na tayo. So ito mga beli, madali lang po umorder ng extra rice, kaya 10 muna yung kinuha natin. 10 ba kinuha natin? Ito meron tatlo agad. Okay, kain muna mga beli. So tinitignan na kasi ni Kapitan tong chicharon. Unang pira. Tasawsaw mo mga beli, suka. Ayos po mga beli. Kain po tayo. Sa bangos. One morning po, Friday, Nick. Fried chicken. Sir, pengi pa kaming ganito, pasuya. Sir po. Thank you, sir. Ano daw, aso po sabi ko. Ano sausawan ng fried itik? Ayun, sa mga beli may sausawan yung fried itik. Abot na lang yung hindi makabot Oo. Glass. Banat to. Na, banat na kayo. Sarap. Ang papaitan. May sabaw na kayo dyan. Pa.
Ayun. Mga belly, babayilan. Tres. Hindi pwede yung mayong bangko. Ilang kaya pa? Harap. Oh, kanya-kanyang tampot na kayo. Belly. Lakad. Ano oh? Mori. Si Mori, saan niya daw yung leg? Mayaman yun. Teacher lang mga kabili. Bitong. Sa mga belly, sa mga madalas kami dati rito, ilang beses kami nag-celebrate dito yun ng mga kabeli. Kaya nagustuhan namin. Chicharon. Kapong ko lang, bira lang ha. Yung pork barbecue oh. Kuha na kayo pa, tigil sa isa tayo yan. Kapong ko lang, ito ha. Sir, bulalo po sir. Pork barbecue kami. Ayun, bulalo, dumating na. Yeah, Belly, okay na to. So, kain muna tayo. Sa bulalo kasi mga Belly, masarap yung may taba-taba. Mga litid ba? Ano lang yan? Mayakuha kami, lomer ka. Bulalo. Crispy pata na lang ang kulang. Umabel ang budget nito 3,000 lang. Ay 3,500 ba na? Service ko. Ayan. Sama, Belly. Kain po. Mare. Ano mga Belly? Hapon ko lang, sumabot lang kayo. Buwan. Kaya lang. Mga Bel, sasama natin dito to. So mga Bel, hindi namin medyo so ililipat natin dito para mapag-iwalay natin. Talaga. Then, kuha tayo ng laman. Yan, bira na po eh. Ano sa bag?
Tapos, wala lang tayo ng sabaw mga belly. So dito, pwedeng magpa-refill ng sabaw ng bulalo. Ito yung fried itik mga belly. Sausawan naman dito, toyo. Nasa yung toyo po eh. Toyo. Ito So ito mga belly, Ay, natin yung na ano? namin toyo. Bata ito ba para? Banat, Dre! Pampabata. Mabeli dumadali ng alas 9 po. Litid. Yun no? Pampabata daw. Dapukulas na yata ako lang. Panabo mo niya mo. Kapitan, kapitan! Yay! Sarap na naman ng bukse. Kaya po. Ah, sige. Okay, pre. Mga belly, nintay na lang namin crispy pata. Patan natin itong pata, magtiglatan. Hey! Yay! Pinapin mo yun. Dumating na ang pampabata. Matalon pa. So mga belly, ang Ningnangan, maraming branch to. Sa Riot lang wala pa. Pero magkakaroon na daw, sabi ni Mori. Ito na Mabeli. Erwin. Ningnahan. Ganda, Erwin. Masagi pa niya po pala. Mangko. Kinaka na nga po baby. Okay, kaya yung atong ano. Mga beli. Bulalo. Pabili. Kuha pa yung kanin doon. Kulang. Barbecue mga kabeli. Sarap kabeli. Ang pagkatano ng aking butas. Itek, Mabeli. Kumain na. Magkano ba isa? Tatlo na. No, Mabeli. Yay! Tumating bell. Crispy pata. Pampabata. Taste ko ninyo po. Ito namin. Ah, yung ano. Thank you. Yun no? Sarap mga kabeli. Yun o. Crispy pata. Kasawa niya. Thank you, sir. Crispy pata. Paborito ni Kapitan, Mabeli. Okay. Ako na naman nauna, sasabihin na naman ng ano yan. Parati na lang si Kabeli. Kaya talaga, Mabeli. Ano yan? Taste. Taste test. Malutong, masarap. Malambot, marami. Juicy, malutong. Itik. Sarap na natin. So yan mga Beli, yung ano, yung bulalo medyo may konting tigas lang po. Pero kaya naman punguyain. Lalo, no? Hintayin nyo yung kanin mo, Pizza Playa. Kaya. Press, tundal mo ka. Hey! Wala may bago. Yun, oh! Mama! Nakuha. Hey! Ayan na pong Ito bulas. naman, bili ka. Pampabata.
Sige boy, banat. Ay, hindi pa maiwan. Hi mga Beli, itong in-order namin. Good for sharing lahat to, kaya nakita nyo po marami. Pero budget namin ng 3,500 dito. Ang dami na pala, no? Parang 500 each bawat isa sa atin. Oreo, wala na naman kanin sa Oreo. Mga rice, mabili. Ito pa extra rice. Okay na ako. Bali naka 13 rice tayo kayo. More. Kaya pong kulas. Matikipin na ngayon. Panalo mga Bel. So the best dyan, no? Pag kumakain ako ng ganito mga Bel, naalala ko si Sergeng Estrella. Yee! Tikman natin yung bulalo, mga kabeli. Hindi ka kabaw. Kapitan na, ikaw naman. Ngayon eh. Nasaan yung bulalo? Kaya, di Sarah. Pag-chop daw ako. Kukuha lang muna po. Bangat pa. Eli, babanat na. Ay, sige po. Ano? Yun, refill ng sabaw natin. Busog na, Belly. Mukhang hindi kaya ubusin itong in-order natin. Bagay, kasama natin si Kapitan eh. Tingkap na lang mo. Go lang. Kabisa po. Ba, mapukulas. Kaya pa, ayaw ko kain. Ayun, susawin nyo tayo. Belly, kailangan busog mo na. Dali. Nga mo mo, kabeli. Sarapan niya yan, mabili. Tinira na memory yan, mabili, no? Fried G-Tech. Yung pa, mabili, oh. Yan to, wala. Ton, banatin mo daw. Sir, yung refill na po na sa tubig mo. Ano to? Saksaw natin sa may sili, mga kabeli. Mayan na. Matira matibang. Sino kaya alam ako ulit? Belly, sumuko na si Apong Kulas. Pero may atsara pa daw. Yung stress, wala mo na. Ayun tayo mga kabili. Wala pa mato
re. Basta may pare mo. Pare, kain muna tayo dito. Madam. Yung paborito mo, chicharon. Para. Suko na dahil si Tito dito, pabes. Okay na ako. Nori. Ban pa rin niya, mga beli. Ay. Kung alam ito ko na. Gawin ako. Kapasok ko mga beli. Puro putok-batok na yan. Natantis yun? Crispy pata mga kabeli. Kinanana yung buto-buto, mga beli, oh. Mm. Ayos ang buto-buto. Ito. Apolas, delicious. Delicious yummy. I'm hungry, diba? Sarap mga kabeli. Nakala ko ata yung... Ay, okay, hindi pala. Pero ko natin busis. Ano sa? BPC yan. Para naiwan yung busis sa arbulo. Hindi po mga kabeli. Ayos, mga beli, ay kasama natin. Yan. Tamang pahinga na. Tama, George. Sarap yan. Busog na po mga beli. So yung mga beli, tapos namin kumain, siguro papahinga lang kami. Tapos diretso na tayo kung saan tayo mag-event. Kasi 12 pa yung pwede pumasok ang team doon. So, magluluto tayo. So wala namang oras kung hanggang kailan natin matatapos. So, actually dapat alas 2 tapos na yung pagkain. Kaya lang, hindi namin kakayanin ng 2 hours preparation saka yung pagluluto. Sabi naman ni ma'am, okay lang kahit umabot ng 3 or 4. Kaya mahabang oras na rin. Thank you, 10 po tayo ito mga beli. So mga beli, tapos namin kumain. So dumating yung mga sikat na vlogger dito. Nahihiya po kami lumapit. Mga sila Jowo and Katagumpay. Yan. Yung mga Motoronda, mga naka big bike po lahat sila. So kumakain sila doon sa loob. Nahihiya po kami lumapit. So hanggang dito na lang mga beli. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Thank you.